Salamat Panginoon sa iyong puna, misyong Gusto po kaloob sa kamungunya na aming aldaw puso, ning aming sarili Miyerkules, ika-24 ning bulan ning Miyerkules ng Marso. Kumusta po kamungunya? Nangudto na ba kamo? Siyempre, di ko mong papagutom ta. May dati bang nagpapagutom? Miski nga ni si Father Boots nagda-diet, nagpapagutom. Siyempre, di sila palaging gutom. Ayan, importante di ka nga magpagutom. Tamayin data iyan. Miski nagda-diet ka, ang nagsasabi nagda-diet, di man ibig sabihin magpagutom ka. Ah, kaya nga mga tugang atamanon ta ang satuyang mga salod at tamanon ta ang satuyang buhay. Sana mga tugang, yaong kamo sa maray na kamugtakan, ngunya na aldaw ng Miyerkules, sa aga pala, kapistahan ka sa tuwing mahal na berhen, kang kung sain inanunsyo kang anghel na sinugo ning Dios na si Maria maging ina ning Dios. Okay? Ang apod kan annunciation. Okay? So yan po mga tugang, si Maria pinili sa gabos ng babae na siya ang maging ina kan sa iyang aki. Yan. Huwag mo sasabihin, si Jesus, anak ng singaw, si Jesus, bigla na lang nahulog galing sa langit. Hindi po. Ipinanganak siya ng isang babae na naglihi sa kanya. Sa Nazareth. Pinanganak siya sa Bethlehem. Pero dinalaw siya ng anghel at ibinalita ng anghel kay Maria na siya ay maging ina ng Diyos. No? So, hindi pinilit ng Diyos si Maria. Maria, maging ina ka ng Diyos ha? Hindi. Tinanong Maria. Okay? Alam mo, napakaganda kasi ang Diyos eh. Ang Diyos nagre-respeto sa lambang saro. Nire-respeto. Miski sa nire-respeto ng Diyos. Kaya si Maria, kahit na siya ay pinili ng Diyos, nirespeto pa rin siya ng Diyos na sinabi, Maria, pwede ba? Okay? Matuwa ka dahil ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos. Sumasayo ang Panginoon. And of course, bukas yan, pag-usapan natin, the Annunciation of Mary. Okay? Ngayong araw na ito, siyempre, si Father Boots, igbuwan na naman itataw sendo ning marhay na bareta. Ano? Siyempre, sa tuyang marhay na balita, o mabuting balita, ay hango po yan sa Biblia. Okay? Sapagkat yan ang sabi, huhugutan natin ng lakas, pinaghuhugutan ng ating inspirasyon ang salita ng Diyos. Hindi yung salita ng tao kundi yung salita ng Diyos. Hindi yung sabi-sabi ng tao, kundi ano ang sabi ng Diyos. Ano ang salita ng Diyos. Yan mga tugang ang sa tuyang pinag-uulayan. Importante mga tugang iyan na kita mabuhay ayon sa salita ng Diyos. Pero bago kita magpadagos ka sa tuyang programa na Marhay na Hapon with Father Boots Bombase, OP ng UST Legazpi, kamugabos ay wine-welcome ko na magdangog. Nakadakol na naman kamong mauukudan. Marami na naman kayong matututunan sa ating programang ito na naghatid ng anumang ikakabuti, anumang ikakarahay. Yan ang pag-usapan natin. Hindi yung pakaraot, yung nakakaraot, kundi ikakarahay, ikabubuti ng ating buhay. Pero, mga tugang, magdasal muna tayo. Okay? Magdasal tayo ng ating paboritong dasal. Ang pamagat ay memorare. Okay? Alalahanin natin, wag natin kakalimutan ang Diyos. Okay? Kaya palagi tayong magpasalamat sa Diyos. Alalahanin natin ang Diyos at tayo magpasalamat. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat,
huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, Ina ni Kristo, pakibulong po ninyo, pakisabi po ninyo sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho at lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB. Na ilayo po kami sa anumang masama, anumang kasalanan, anong kapahamakan, anumang mga remaraso, anumang masama. At lalong-lalo na ilayo kami sa COVID-19 o anumang sakit upang kami makapagpatuloy na makapaglingkod sa iyo. At anumang aming sasabihin ay maging kalugod-lugod sa iyo at lalong-lalo na maging kapakipakinabang sa lahat ng tao. Ang lahat nito hiningi namin kay Kristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos marahay na hapon giraray sa Indogabos. Ang satuyang marahay na bareta, manunugod ini mga tugang sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 8, talata 31 hanggang 42. Okay? Alam mo mga tugang, sa tuyang Ebanghelyo, si Jesus ay nakikiatubang sa mga Hudyo. May mga naniniwala sa Kanya, may mga hindi rin naniniwala sa Kanya. Lalong-lalo na yung mga eskriba. Okay? At yung mga eskriba mga tugang, pag narinig natin ang salitang eskriba, sila po ay mga may pinag-aralan. Tingnan mo naman, may mga pinag-aralan na dapat nga sila may pinag-aralan, dapat sila ay naniniwala. Sila pang hindi naniniwala. Kasi nga, ang problema, ay kami mga may pinag-aralan, kami mas marunong. Mas marami kaming alam kaysa sa mga taong yan. Yan ang problema. Yan ang problema sa atin pag tayo mayabang. Ano? Tayo lang ang may alam. Don't you know that I am Mr. Always Right? At siya ang Miss Always Right? Ay, patay tayo dyan. Pangit mga kaibigan niya kung yan, nagmamagaling tayo. Yan, nagmamagaling. Marami kasi nagmamagaling. Naggagaling-galingan pero hindi naman talaga magaling. Ang tunay na magaling ay taong mapakumbaba. Yun. Na nagsasabi, kahit na may pinag-aralan siya, kahit na siya ay summa cum laude, o yung pinakamataas na marka na nakuha niya sa panahon si Apolinario Mabini, nag-aral sa UST, ang kanyang marka, sobre saliente, ibig sabihin talagang superb, no? Pero alam mo, mapakumbaba na nagsasabi na kahit na siya marunong, nakapag-aral, pero sinasabi pa rin niya, hindi ko pa rin, Father, alam ang lahat ng bagay. Yun ang importante. Sinabi ko nga, kahit si Father Boots, MBA yan. Okay? Cum laude yan. Pero hindi pa sasabihin, ay, alam ko na yan. Hindi po. Hindi ko alam. Maraming hindi ko alam. Ang sasabihin ko sa inyo. Kaya patuloy pa rin ako nag-aaral. Paano si Father Boots nag-aaral? Patuloy na nakikinig. Okay? Nakikinig po ako. Sabi ko nga sa aking mga pamangkin, sa aking apo, ito ang sikreto. Makinig, magbasa, at magsulat. Yan lang. Sa buhay. Subukan ninyo yan. Listen. Sa radyo, nakikinig kayo. Sa YouTube. Alam mo, ang pinakikinggan ko sa YouTube ay siyempre kung ano ang talagang ang gusto kong pagkadalubhasaan, yung gusto kong maging expert. So doon ako nakikinig tungkol sa health, okay, kalusugan. So every day, nakikinig ako. At least 1 hour, nagkaklase ako. Nakikinig lagi. Importante, nakikinig ako 1 hour. Parang ito ngayon, 1:00 hanggang 2:00. Nakikinig ka mo kay Father Boots.
Okay? Sa pakikinig ninyo, matututo kayo. Sigurado yan. Ano? Nakikinig ako kay John C. Maxwell. Isang paborito kong author yan. Okay? Magaling na author yan. Si Fulton Sheen. Okay? Paborito kong author din yan. Si Scott Hahn. Okay? Nakikinig po ako eh. Marami. Nakikinig. At habang nakikinig ako, may ballpen. Okay? At habang nakikinig ako, anong narinig kong mga salita? Isinusulat ko. O isa sa magandang salita na narinig ko, o kahapon habang naglalakad-lakad si Father Boots. Alam mo si Father Boots, kasi gusto kong humabang buhay ko, at least maging 100. Father, bakit gusto mo maging 100? Gusto mo magkaroon 100,000? Oo, ibibigay ko sa iyo ang 500. Father, kuripot mo naman. 500 lang. Di piso. Piso na lang, ayaw mo na 500. But anyway, mga kaibigan, alam mo yun, habang naglalakad ako, okay, pinakikinggan ko. Ay pagkatapos ng paglalakad ko, ang ginagawa ko, mga tugang, pagkatapos ng naglakad ako, I remember, pagkatapos isusulat ko ngayon sa notebook, o tulad kahapon, may narinig ako kay Magayunon eh. Sabi ni si Maxwell, John C. Maxwell, maganda yan, sabi niya, faith that is not tested cannot be trusted. Okay? Kaya ang pananampalataya na hindi sinusubok ay marupok, mahina. Kaya ang pananampalataya, sinusubok yan. Parang mapagkakatiwalaan. Ang tao ganun din eh. Subukan mo. Isang tao, Father, alam mo, ang taong yan, pagkakatiwalaan. Sige nga, subukan mo. Kasi pag sinubukan mo, na-test siya, nakapasa sa test, he can be trusted. Halimbawa, maglagay ka ng 1 million pesos doon sa lamesa kang tao. Okay? Okay? Lagay mo mark money. Kasi importante yan. Pagkatapos hindi niya kinuha kahit 1 peso, kahit 1,000, hindi siya kumuha. Pumasa siya. Now, he can be trusted. Kaya, never simply trust people unless tested. Okay? May leksyon naman kamo. May natutunan naman kay Father Boots. Importante yan eh. Ano? Father, alam mo yung taong yan, hindi matakaw. Okay? Subukan mo. Bigyan mo ng pagkain. Ngayon, hindi makakontrol ng sarili. Hindi nakakontrol ng sarili. Kumain. At nang hindi lang kumain, hindi ka pa hinatian. Inubusan ka pa ng pagkain, kaya kaninang lunch, hindi ka nakakain. Bakit? Wala nang ulam. Wala nang ulam. Bakit? Masyadong matakaw. Therefore, he cannot be trusted. Matakaw pala. Sabi mo tuloy, dapat itest mo yan. Okay? Alam mo, ang asawa ko, Father, hindi tumitingin sa ibang babae yan. Very faithful sa akin yan. Itest mo. Magdala ka ng babae dyan na kiring-kiring-kiring-king. O pagkatapos yung asawa mo na kiring-king, cannot be trusted. Importante mga kaibigan yan. Test your faith. Father, hindi ba dapat hindi mo itest ang faith mo? No, God tests our faith like Abraham. The faith of Abraham was tested when God asked Abraham to offer his own son, the only son, Isaac. Patayin mo anak mo. Nako, ang Diyos, utos, patayin ko na anak ko. Pero actually, hindi naman pala. Okay? It was only a test of faith. Alam mo, ganun din sa buhay. Marami tayo, itong pandemyang ito, this is also a test of faith. Marami sa atin na minsan, nanghihina ang pagtubod. Kasi, asan ang Diyos? Asan ang Diyos? Kung may Diyos, wala na sanang pandemya. Ang tanong ko, sino bang gumawa ng pandemya? Ang Diyos o ang tao? Sino bang gumawa ng sakit? Ang Diyos o ang tao? From the beginning, when God created the world, in Genesis, never there was a disease. Kaya nga, the word, this is. Okay, tingnan mo. Wala pa. Because every
everything God has created was good. Okay? Tatagalogin ko. Ang lahat na ginawa ng Diyos ay napakabuti. O bibikulong ko, ang gabos na ginimo ng Diyos, marayrahay. Ano? Bakong maraot. Sino naggibo ng maraot? Ang Diyos. Dahil ang tao. Bakit? Ha? Nagsuway sa Diyos. Ang gusto kang tao kasi, Lord, bakit ikaw masusunod? Ako ang dapat masusunod. Yun ang problema. Disobedience. Kaya because of disobedience, there was disorder. Totoo naman, totoo yan eh. Sinasabi ni Father Butch, o subukan mo sa traffic light na lang. If you disobey the traffic light, anong mangyayari? May disorder, magbabanggaan tayo dyan. But if you obey the traffic light, there will be order. Oh? Kaya nga, after all, tingnan mo, dati noong panahon, wala naman talagang batas. Pero sa katigasan ng ulo ng tao, kinakailangan magkaroon ng batas. Because order will set us, the law, ang batas will set us to order. Okay? Importante yan mga tugang. Okay? Yung mga Hudyo, siyempre, sasabihin ng mga eskriba, oy, kami mas matatalino yata. Bakit kami susunod sa kanya? Ay, bakit kami? O yung mga eskriba, ganun din. Mga pariseyo, kami yata ang father, ang kaming religious father. Kami mga pariseyo. Yung mga pariseyo, sila po ay mga religious leaders. Okay? Religious leaders during the time of Jesus. Kami yata nag-aayuno, naglilimos. Pinagmamalaki pa nila. Okay? At pinagmamalaki nila ang kanilang ang kabanalan. Minsan sinasabi nila, I am proud of my humility. I'm proud ng humility. I am proud of my sanctity. Grabe, yabang. Alam mo, yan kayabangan na yan. Yan ang nagpapahirap sa tao. Ano? Kaya nga, kayabangan na yan, ang siya rin nagiging hadlang sa pagtanggap natin sa isa't isa. O tanungin ko sa iyo, tanong ko sa inyo, tapot ko sa inyo mga tugang, bakit hanggat sa ngayon, hindi ba tanggap ng mga Hudyo si Kristo? Kasi nga, mayroong tinatawag na prejudice or bias. Ano yung pinaka-bias? Pride. Okay? Tayo din. Halimbawa, minsan may mga ayaw kong mapangasawa yung mahirap na yan. Bakit? Yun na, status kasi. Sasabihin nila, Father, kaya may there's a gap between the rich and the poor. Kasi nga, yabang eh. Yung mga mahirap minsan, bato-bato sa langit ha, hindi ko kayo naman, this is not an offensive, sinasabi ko lang totoo. Meron talaga naman mga mahirap, ang yabang eh. Sasabihin ng mahirap, ayaw kong maging mapangasawa yung mayaman na yan kasi mahirap lang kami. Habang buhay, dapat maging mahirap din kami. Pamilya namin mahirap. Ano ba ang nagiging ugat ng kahirapan? Kayabangan. Ayaw mag-asinso. No? Kasi sasabihin naman mga mayabang, ayaw kong mga pangasawa mo ang anak na yan kasi mahirap yan. Okay? Ano yun? Yabang eh. Alisin natin yan. Sa panahon na yan ng Kwaresma, malapit na, sa Linggo, Palm Sunday na. Next week, tawag nito? Holy Week na. Okay? Ang tanong, mayabang pa ba tayo? Alam mo, kung si Father Mus may pinagyayabang, ang pinagyayabang ko, ang Diyos. Okay? Dahil ang Diyos mapagpatawad, sa kabila na ako makasalanan, pinagyayabang ko ang kapatawaran ng Diyos. Kaya nga, ang Diyos ang aking pinagyayabang. Okay? Hindi ang aking kapakanan, hindi aking ginawa, kundi ang ginawa ng Diyos ang aking ipinagyayabang. Kasi lahat na gawa ni Father Bustin, hindi man talaga perfecto eh. Okay? Kahit minsan sa salita, hindi man perfect si Father Butch eh. Pero alam mo, ang Diyos, mapagpatawad, ang Diyos mapagpasensya, ang Diyos mapaghintay. Hindi ang Diyos nagmamadali. Butch, dalian mo nga, magpakabanal ka kaagad. Hindi. Hindi ako sinasabihin ng Diyos.
God deals with me accordingly. God deals with me as me. Okay? Pinagpapasensya na ako ng Diyos eh. Kasi makasalanan si Father Bumbasa eh. Okay? Hindi naman siya santo, pero gusto ko maging santo. Gusto ko rin maging banal. Pero alam mo, pinagyayabang ko ang ginawa ng Diyos. Hindi yung pinaggawa ni Father Boots. Sabihin na marami si Father Boots na ginawang may radio station si Father Boots. Okay? May Good News Radio, mayroong radyo sa isa-isla, ganito. Pero hindi ko yung pinagyayabang. Naging kasangkapan lang ako ng Diyos. At pinagyayabang ko kung bakit ako naglagay ng mga radio station para sa gadon, marinig ang tungkol sa Diyos. Yun po. Kahit itong programa natin dito ngayon sa DCGB, 1:00 hanggang 2:00. Bakit ako nagpo-programa? 1 year na tayo. Thank you very much po. Of course, kila Brenda at kay Nonoy at sa ating kay Glenn at sa mga kasama natin dito sa DCGB. Pinagyayabang ko, hindi yung nangyari sa akin, kundi yung ginawa sa akin ng Diyos. No? Yan ay pagyabang natin. Kaya nga, halimbawa, pinagyayabang ko, para sa ganon, ang programang ito at ang mga radio station na ginawa ko, I have put dito sa Legazpi, meron tayo 107.5 Good News Radio. Mababang power nga lang yun kasi limitado pa. But anyway, ang importante mga tugang na ikakalat natin ang mabuting balita. Okay? Parang sabi nga, purihin ang Diyos. Yan. Praise the Lord. Yan po. Anyway, mga tugang, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala at sa ating pag-usapan pa ang mga ginawa ng Diyos. Hindi gawa natin. Okay? Ginawa ng Diyos. Ang oras po natin ngayon ay 31 minutes after 1 o'clock. As hatod sa Indokang Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay,
alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Good news mga kakoop! Muling magbabalik ang Alternative Healthcare and Healing Seminar sa mga branches ng Doc Alternativo. Kapag attend ko ng health seminar, mas laking katuwaan at saka enjoy na enjoy ako. Mas mabuti ang herbal kaysa synthetic drug. Maganda kasi yung synthetic drug nawala na. Mga herbal ang ginagamit niyo. Huwag kalimutan magdala ng 1 litrong tubig, magsuot ng face shield at face mask. Kaya dadalo tayo. Maraming mga pa-promo. Ngayong March 27, Sabado, sa Legazpi City, beside Legazpi Public Market. Ang seminar magsisimula alas 9:30 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga at susundan ito ng one-on-one check-up and counseling. Kaya magpa-register na in advance sa mga branches ng Doc Alternativo na malapit sa inyo. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, asin ni Congressman Fernando Didi Cabrado, kan 3rd District of Albay. Experience Converge, Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Lenex na!
tubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Flemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay? Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh. Ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyong programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. Magayon ang ebanghelyo ngunyan sa ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 8, versikulo 31 hanggang 42. Ini po ay manunugod sa si Jesus ay kini-question kang mga Iskriba at Pariseo, ibang mga Hudyo, na sinasabi kang mga Hudyo, lahi kami ni Abraham. At sabi nga nila, kailan may di kami naalipin ni numan. Paano mong masasabing, palalayaan mo kami? Sabi kasi ni Kristo kung patuloy kayong susunod sa aking aral, tunay ngang kayo'y mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa iyo o sa inyo. Yung the truth will set you free. At binagmamalaki ng mga Hudyo, hindi, kami ay mga lahi ni Abraham. At ito, talaga ito mga sinungaling ito. Sabi nila, kailan may, di kami, mga Hudyo, kailan may, hindi kami naalipin. Nakalimutan nila. Sila ay naging alipin po sa Ehipto. Yan, paalala ko sa inyo yung mga Hudyo po, naging alipin sila sa Ehipto, pinalaya sila ng Diyos kay Moses, through Moses, the leadership of Moses. At the same time, sila po ay again naging alipin ng mga Babylonians. Panahon niya ng Iraq pala, ang Babylon ay nasa Iraq. Okay? Sa panahong ito, kaya nagbisita ang Santo Papa doon sa Iraq, Babylonian captivity. At napalaya sila. Uli. At the same time, sila po ay naging alipin ng Romano. Okay? Kaya nga nung panahon ni Kristo, sila ay nasa alipin ng Romano. Kaya give to Caesar what belongs to Caesar and give to God what belongs to God. Sabi nila, hindi kami naalipin. Ang importante mga kaibigan, marunong tayong dapat lumingon sa ating pinanggalingan. Ngayon na pinagdiriwang natin ang 500 years of Christianity. Ano po, dapat tayo mga Kristiyano maging mayabang,
500 years na kami, Kristiyano. Oh, dapat hindi maging mayabang. Let us celebrate 500 years of Christianity with humility. Okay, magpapakumbaba tayo. And because of magpakumbaba, let us be grateful, magpasalamat. Ang taong nagpapasalamat ay nagpapakumbaba. Ang mga taong hindi marunong magpasalamat ay hindi nagpapakumbaba. Kasi iniisip nila, I am entitled. Hindi. Kasi dahil sa amin yan eh. Pinagsikapan naman namin yan eh. Kaya dapat lang. Ay hindi po tama ganyan. Minsan may mga ugaling mga bata, pinag-aral ng kanilang nanay, pagkatapos dahil nagkahirap-hirap ang kanilang nanay, nagsikap yung bata, pagkatapos nakalimutan niya na ang pasasalamat sa mga magulang. Mali po yan. Okay? Kaya dapat tayo ay magpakumbaba. Ano? Sumagot ang mga Hudyo. Si Abraham ang aming ama. Wow, grabe. Hindi nila alam. Ang sabi ng Panginoong Jesucristo sa kanila, sabi ng mga Hudyo, hindi kami anak sa labas. Kung talaga ang Diyos na kinikilala nilang ama at si Jesus na sinasabi, ang Diyos ang aking ama, dapat sumunod sila kay Jesus. Nga lang, bakit hindi sila sumusunod kay Jesus? Isa lang ang nakikita kong dahilan eh. Kayabangan. Kahit tayo, kahit ako, pag maging mayabang ako, magmamayabang ako, hindi ako magpapasalamat eh. Kung mayabang ako, ay hindi ko magtatanaw ng utang na loob. Eh, ako yata ang gumawa, ako yata ang naghirap, ako yata nagsikap. Hindi naman sila eh. Mga kaibigan, mahirap po yan. Okay? So, napakagandang ebanghelyo natin. Okay? Kapag kabilang tayo sa angka ng mga mayaman at makapangyarihan, madalas ipinagmamalaki natin ang ating pamilya, di ba? Pati apelyido. Okay? Pero kapag kailan kabilang naman tayo sa pamilya ng mahirap o ng kilalang masamang tao, ikinakaya natin ito. Kung susuriin natin mabuti, kabilang tayo lahat sa pamilya ng Diyos. Simula pa nung tayo ay binyagan. Okay? Babalik ko lang ang katekism. Magkaroon tayo ng konting katekismo. No? Kailan tayo naging anak ng Diyos? Nang tayo ay bininyagan. Naging tayong miyembro ng isang pamilyang tinatawag natin Katoliko. Okay? So, it's a community. I would rather, so much as a religion, I will call it a Christian community. Okay? We belong to our Christian community. Ngunit dapat din natin, tanda na, pakatandaan, na hindi dahil sa binyagan, tayo ay tinuturing na anak ng Diyos. Okay? Ay maliligtas na tayo kahit manatili tayo sa kasalanan. Okay? Kasi minsan, may mga tinatawag natin KBL. Ano yung KBL, Father? Hindi to political party. Okay? Yung taong pumapasok sa simbahan, tatlong okasyon lamang. Pag may kasal, may libing, ay binyag at libing. K, kasal. Okay? May kasal. Sige, pasok tayo sa simbahan. Pero hindi pa siya nakasal. Hindi pa siya kinasal sa simbahan. Naimbitahan lang siya. Mabuti, pumasok din. Okay? At nang siya'y nakipagbinyag, siyempre may binyagan. O kung siya bininyagan, pwede rin siya. Okay? Nang bininyagan siya, nakapasok siya. Pero hindi siya pumasok talagang kusa kasi dala siya ng nanay niya. Karga-karga siya ng nanay niya. Okay? Binyag. At nang pumasok siya sa simbahan na hindi niya na alam, nang siya ay idadaan mo na sa simbahan kasi ililibing. Okay? So nakapasok siya sa simbahan, K, kasal, B, binyag, at libing. Yun. Ganun ba tayo? Okay? Nagigiba tayong Katoliko dahil tayo ay nabinyagan lamang? Pagkatapos sasabihin, Father, basta binyagan ako, ligtas na ako, kahit anong gawin ko.
Hindi po ganyan eh. Ang tawag natin dyan, nominal. Okay? Katoliko sa ngalan, Kristiyano sa ngalan. Okay? Ang tawag niyan, Kristiyano sa nguso, hindi sa puso. Okay? Kristiyano sa ulo, pero hindi sa puso. Ang importante, maging Kristiyano tayo sa puso, sa nguso at sa ulo. Hindi yung palaging nasa ulo. Kristiyano ako, Father, Katoliko ako, pero sa ulo lang. Sinasa ulo ko lang, pero hindi ko sinasa puso. Hindi ko sinasa buhay. Hindi po Kristiyano ang tawag doon. Hindi po Katoliko ang tawag doon. Kayo na magsabi. Ano? Katok ako. Hindi Katoliko. Katok ako. Mga kaibigan. Dapat isa puso. Ang binyagan. Kung talagang Kristiyano ka, sa puso natin yan. Okay? Hindi lang isa ulo, hindi lang isang uso, kundi isa puso. Paano isa sa puso? Father, edi sundin ang utos ni Kristo, magmahalan tayo, isa lang man ang utos ng Diyos eh. Father, 10 ang utos ng Diyos eh. Hindi, isa lang. Si Kristo mismo nagsabi, isa lang. Ano yung utos na yon? Pag-ibig. Okay? Pag-ibig. Yan lang. Umibig tayo. Love. Yan lang naman eh. Love. Ang problema kasi, Father, ang love, ano ba ang love? Ang pagmamahal, unang-una, paggawa ng kabutihan. Pag nagmamahal ka, gumagawa ka ng kabutihan. Okay? So, yan ang mahalaga. Hindi dahil binyagan tayo, okay na po yan. Mali po yan. Okay? Dapat sumunod sa utos ng Diyos. Ano yon? Magmahal. Love. Sabi nga ni Kristo people may know that you are my disciple if you have love for one another. Ang mga tao naman makikilala kung Kristiyano ka o hindi Kristiyano. Saan? Hindi sa uniform. Hindi sa ID. Ikaw ba pupunta sa simbahan, may ID ka? O may bandiklak? Hindi ka pupunta doon may bandiklak o nagpapa-attendance. Ano? Hindi. Nagsisimba ka, nakikilala ka, hindi dahil sa uniform mo. Father, sa uniform po, kasi may uniform kami sa simbahan. Hindi, kahit wala kang uniform, okay, pwede ka magsimba. Minsan ano pa rin yung mga uniform na yan Naalala ko tuloy sa prosesyon. Sinalihan niya lahat ang organisasyon sa parokya. Nung sinabi niya, wear your uniform, hindi na siya maka-uniform kasi CWL, Daughters of Isabela, pagkatapos commentator lector, may mga uniform sila. Ay, nalito na siya. Kaya pumunta sa simbahan, nakahubad na lang. Bastos. Ay, nako. Dapat hindi sa uniform. Bakit? Hindi ka ba papasokin ni Father pag hindi ka naka-uniform ng CWL? Hindi ka ba papasokin ni Father, Parish Priest, pag hindi ka naka-uniform ng lector commentator? Hindi ka pwede dapat maging lector pag wala kang uniform? Ganun ba? Christianity is not uniform. Christianity is not an ID. Christianity is a way of life. Ulitin ko yan I'm strongly, emphatically say, what is Christianity? Christianity is not a philosophy. Christianity is not a doctrine. Christianity is a way of life. Isang pamumuhay. Anong klaseng pamumuhay yan? Pamumuhay kung saan tayo ay nagmamahalan. It's a way of love. A way of life with is love. Okay? Napakahalaga po yan. Kasi may mga kapatid tayong binyagan, pero hanggang binyag lang, Father. Okay? Kaya kinakailangan natin, okay, na pagsumikapan, na tahakin ang landas ng kabutihan at kabanalan. Ito po ang hamon. Malapit na naman ang Holy Week.
Naalala ko tuloy Holy Week, nung parish priest ako sa Manawag. Okay? Biyernes Santo. Ang dami-daming taong nagsisimba. Sabi sa nagsisimba, actually hindi naman nagsisimba. Pumunta sa simbahan. At ang tanong sa akin, Father, bakit walang misa? Bakit walang misa? Oh, bakit ikaw ba'y nagsisimba, nagpupunta lang sa simbahan tuwing Good Friday? Oh, opo, kasi patay si Kristo. Alam mo, every Sunday, ay Father, ngayon wala na tayo hindi nakakapagsimba kasi wala na, may misa pa. Pero limitado ang simbahan, di ba? Limitado. Pero hindi pinagbabawal ang magsimba, hindi pinagbabawal ang misa. Kaya ito, nung nakaraan, patay yung aking pinsan. Hindi ako makapunta. Anong ginawa ko? Nagmisa ko online. Father, wala naman dapat, Father, online mass. Anong gagawin natin? Hindi siya makapagsimba. Wag na tayo magsimba. Alisin natin ang misa. Kasi may pandemya. Ganun ba? Ganun bang gagawin natin? Okay? Magpapadala ba tayo sa sabi ng tao? O magpapadala tayo sa salita ng Diyos? Mga kaibigan, anyway, matatapos na naman tayo sa ating programa. Pero itong hamon ni Father Boots, bilang mga Katoliko, malapit ang Semana Santa. Okay? Malapit na po ang Palm Sunday sa Sunday. Palm Sunday na. Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, at the same time, Biyernes Santo, Huwebes Santo, Sabado de Gloria, at the same time, Easter Sunday. So, pag nilay-nilayan natin, biniyayaan tayo ng Diyos sa pamagitan ng pumunta dito si Magellan 500 years ago, okay? At binigay sa atin ng Diyos ang biyaya na tinatawag natin pananampalataya. Ang tanong ni Father Boots, inaalagaan ba natin ito? Pinalalago ba natin ito? O hinahayaan na lang natin? Tama na yon. Tama na yon. Magdasal ka ng konti, mag-aral-aral ka ng konti. Tama na ba yon? No. Dapat. Let us be evangelized. Okay? Let us be instructed. Kaya mahalaga po ang katikisem eh. Marami kasi mga Katoliko, sorry sa mga Katolikong kapatid mga Katoliko na ayaw pag-aralan ang katikismo. Ayaw pag-aralan ang Biblia. Ayaw natin pag-aralan. So, sino nag-aaral? Yung iba, nag-aaral. Tayo, hindi nag-aaral. Ay, sayang. So, sana mga kapatid, ito ang pagkakataon. Ngayon na Semana Santa, basahin mo ang katikismo. Assignment ni Father Boots. Okay? Matututo ka. Pagsikapan natin, palaguin natin, buhay natin ang ibinigay sa atin ng Diyos na biyaya. Anyway, mga kaibigan, magdasal na po tayo sa ating dasal na paborito, ang panalangin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw pre ng mga langit. Sa kapangyarihang Diyos, ibulid mo sa kailangan ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan, nagpapahamak ng kaluluwa. Amen. Ng ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalos po sa indugabo sa naginanyog ka sa tamang marhay na hapon. Sana po, Father, kao sa inyo ng inspirasyon at hamon na ito ay maging tunay na anak ng Diyos sa pamagitan ng pagsasabuhay ng buhay ni Kristo sa mundo. Mamuhay tayo sa landas ng kabanalan at kabutihan. At sabihin natin ito, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ang maayos. Maraming salamat. Diyos mabalas po, boss. May God. Thank you very much.
mi bida